5 yan. Balat na siya ganun ang ginagawa. Galing diba? Shout out. Magaling guys diba? Ang mabili. Ang iba naman sa ibang bansa. Nangyay sila guys. Diba? Kaya to this vlog. Ayan. Si Ami Vlog ipakita ko sa inyo. Yung pag-style ng bicol. Pag-tanggal ng ganito guys. Ayan. Gaganyan na siya. Tapos tomorrow naman, yung pagtanggal naman sa ano niya. Hanggang sa makukuha na siya talagang buong process niya. Talagang sunod-sunod natin sa trabaho, diba guys? Pero masipag lang naman. Bilis ni Bicol, diba? Shout out! Diba? Sabi na guys lang, diba? Tapos bukas, bukain na yan siya. Yun naman bukas yung akin i-vlog sa inyo. Parang process lang. Iba-ibang paraan kasi sa mga probinsya. Dito sa Bicol, ganyan ang kanilang pagkita. 7:30 pa lang dito sa Bicol. Ayan, sa Pilipinas guys. Ang dami po siya. Yes, shout out sa mga viewers. Yung may vlog. Ayan. Bukas naman yan. Bukain naman yan. Ngayon ang pagbuka bukas, lagay ko na sa para gawin natin ng vinegar. Itatanim natin mga ilang months. Siguro maasim na yun. Sayang yung niya katas. Ano? Thank you. See you. Ano po?